Muling naghain ng kanyang kandidatura sa pagkagobernador ng Zambales sa incumbent Governor June Ebdane nitong October 6. Bago ang filing ay nagpakuha muna ng antigen swab test ang gobernador. Ilan sa mga programa ni Ebdane ang mass COVID antigen testing para sa mga Zambalenyo at mga outsider na papasok ng lalawigan. Siya rin ang bumuo ng Sulong Zambales Party na kilalang lokal na partido sa probinsya. Parte rin ng Nationalist People's Coalition sa Ebdane. Simula 2007 hanggang 2009 siya ay nagsilbing kalihim ng Department of Public Works and Highways. 2010 hanggang 2016 unang naging gobernador ng lalawigan ang retired Director General ng Pulisya. Noong 2016 elections ay natalo siya ng isa pang kilalang political heavyweight ng Zambales na si former Governor Amor Deloso. 2019 nang talunin niya si Deloso sa parehong posisyon. Samantala naghain na rin ang kandidatura sa pagkaalkalde ng Botolan ang dating provincial administrator at anak ni Governor Ebdane na si June Omar Ebdane. Habang ang isa pa niyang anak na si Iba Mayor June Rancet ay susubok din ng re-eleksyon. Sa lalawigan naman ng Bulacan naghain na ng Certificate of Candidacy si incumbent Governor Daniel Fernando bilang punong lalawigan ng Bulacan sa ilalim ng partidong National Unity Party. Katuwang niya sa pagtakbo si Bukal Alexis Castro na lalaban para sa posisyon ng vice-gobernador. Ilang dating miyembro rin ng PDP Laban at iba pang partido ang lumipat din umano sa National Unity Party upang samahan at suportahan ang laban para sa muling pagtakbo ni Fernando sa darating na 2022 national and local elections. Kabilang dito sina Malolos Mayor Gilbert Gatchalian, San Ildefonso Mayor Paula Carlatan, hanggat Mayor Leonardo De Leon na ngayon ay tatakbo para sa posisyon ng pangalawang punong bayan. Lumipat din sa NUP ang anak ni Brother Eddie Villanueva at Mayor ng Bukawi na si Eduardo Jose John Villanueva Jr. at ang kanyang buong pangkat mula sa PDP patungong NUP. Si Fernando ang standard bearer ng NUP at makalalaban nito ang dating kaalyado na si incumbent Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado na kamakailan lamang ay lumipat sa PDP Laban. Ang kanyang may bahay na si dating Representative Marivic Alvarado ang nag-file ng kanyang COC nitong Miyerkules. Katambal naman ni C. Alvarado ang dating katunggali na si ex-Governor John Mendoza na tumatakbong vice-gobernador. Rainiel Pawid, CEL TV News.